araw po ulit sa ating lahat. So, ito po ulit si Teacher Camille para po mag-discuss ng lesson. So, hindi po ito bagong lesson, guys, ha. Kung nakikinig ka, ito po ay lesson pa rin ng weeks 1 and 2. Yung lesson po na mga natapos ko nang i-discuss. Pero, dito po sa videong ito, ang makikita po ninyo is yung mga learning activities na nag-message sa akin na hindi daw po ganun ang kanilang mga learners packet. So, ang ginawa ni Teacher Camille, kinuha ko yung mga nag-PM sa akin, yung mga halos katulad, and inilagay ko po sa videong ito. So, abangan nyo na lang po kung saang part ng video na to papasok yung learning activities nyo. Basta po nandito po yun, ha? Sama-sama lang po kasi. So, ibig sabihin, yung title pa rin ng lesson natin ngayon is all about ayan. So, all about parallelograms pa rin tayo. So, pinagsamang weeks 1 and 2. So, ibig sabihin, simula properties, applications, hanggang doon po sa special parallelogram. So, yon. Without further ado, let's now start answering our first activity. So, sabi dito, find the missing measures of parallelogram LOVE. So, ito yung ating magiging reference figure, parallelogram LOVE. So, find daw natin tong mga missing na measures. Nakuha? So, number 1 na tayo agad. So, sabi si number 1, guys, ito yung mga given natin, ha? Given na yung LO natin, side LO ay 45.2, side LE is 22.4. Ito, given din to. Angle OVE, so, nasan yun? OVE. So, ito siya, ha? Si OVE ay 115 degrees daw yan. Si SL, so ito si SL. Ito, yung ating kalahati ng diagonal, yan daw po ay 20.5. So, lagay ko na rin dito, ha. 20.5. So, ito siya. 20.5 si SL. And si ES naman ay 28.5. So, ito si ES. So, kalahati din ng diagonal EO yon. So, ito naman daw po ay 28.5. So, nilagay ko lang yung mga given, ha. Yan po yung mga given natin. Now, sagutan na natin yung number 1. So, sabi si number 1, ang hinahanap is si line segment VE. So, tingnan natin nasan siya. So, mapapansin nyo, eto po si line segment VE, right? So, therefore, kung eto yung hinahanap natin, alam ko na ang measure nito is 45.2. Mamino po agad yung sagot, 45.2? Yes po, 45.2. So, bakit ko nasabing 45.2 din to? Dahil alam natin na siya ay parallelogram, alam natin that one of the property is opposite sides are congruent. So, dahil ang ka-opposite nito ni VE ay si LO, sila yung magkatapat, diba? Alam ko na kung gaano kahaba ito, ganun din kahaba si VE. Nakuha? So, hindi tayo pwedeng maglagay agad ng measure, dapat may patunay. So, yung patunay natin doon is the property of the parallelogram that opposite sides are congruent. Nakuha? So, we're done with number 1. Number 2 na tayo. Madali lang, di ba? So, number 2, what is the measure daw of LE? So, ito si LE. And, given naman po siya. Nagano daw kahaba si LE? 22.4. So, ina po agad yung sagot sa number 2. Siyempre, given na po kasi. Nakuha? Number 3 na tayo. Ang bilis, di ba? Madali lang. So, SO. Gano daw kahaba si SO? Ito po si SO. Now, masasabi ko na ang haba niyan ay 28.5. Ma'am, bakit po siya naging 28.5 po agad? Kasi po, sabi din sa property ng parallelogram, diagonals bisect each other. Pag sinabi nating bisect, yung diagonal ay nahati into two equal parts. So, ibig sabihin, ito yung naging reference ko. Dahil si ES ay given na 28.5, alam ko na kasing haba nito si SO. Kaya ko nasabing si SO ay 28.5 din. Nakuha? So, ganun lang kasimple. Number 4 na tayo. EO. So, nawawala si EO. So, sino si EO dyan? Ito si EO. EO. So, ibig sabihin, ang nawawala natin is yung buong diagonal EO. And as you can see, alam natin na ang ES ay 28.5. Alam na rin natin na si SO ay 28.5. So, ibig sabihin, pag plus ko lang yan, 28.5 plus 28.5, 28.5 plus 28.5, alam kong yun na si EO. Tama? So, EO is equal to 28.5 plus 28.5. And that is 5 plus 5 is 10, carry 1. 8 plus 8, 16, plus 1, 17. Carry 1 is 57. So, ibig sabihin, ang haba ni EO ay 57. So, alam niyo na paano nakuha, ha? Madali lang, pinag-plus ko lang ito at saka ito para makuha ko yung kabuuang sukat ng ating diagonal EO. Nakuha? So, madali lang. Number 5 na tayo. Sobrahin ko na to. Number 5 tayo, ang hinahanap naman daw ay si OV. So, eto si OV. So, ano kaya yung sukat ni OV? So, ang sukat ni OV ay 22.4. O, bakit kinasabing 22.4? Ano kayang property yon? Yes, tama yung iniisip nyo. Dahil katapat ni OV si LE. And pagkatapat, ibig sabihin nun, they are opposite sides. Tama? And sabi sa parallelogram, opposite sides are congruent. Pag sinabi natin congruent, they are equal. So, ibig sabihin, kung 22.4 ang haba nito, 22.4 din ang haba ni OV. Nakuha. So, number 6 na tayo.
Number 6, ang hinahanap ay si SV. So, SV. So, ito po yung hinahanap natin, yung haba nito. Ano kaya yung haba nito? So, yung haba niyan ay 20.5. O, bakit ko kaya nasabing 20.5? Yes, tama. Dahil ang SL natin ay given. So, eto, given daw yan. Na ang haba niyan is ayun, 20.5. And alam natin that diagonals of a parallelogram bisect each other. So, alam ko na kung gaano kahaba ito, ganun din kahaba ito. So, I can say that SV is also 20.5. Nakuha? So, madali lang, di ba? Number 7 na tayo, agad. So, number 7, ang hinahanap is si LV. So, nasan siya? Ito, si LV. So, ibig sabihin yung buong sukat ni LV. So, therefore, ang gagawin natin dyan, katulad lang ng ginawa natin kanina dito sa EO, pinag-plus ko lang ito at saka ito. So, alam natin na ang LS, si LV. So, si LV is equal to LS plus VS, di ba? O, so, pag-plusin nyo lang yan. So, ang ating LS ay 20.5 plus, alam natin na ito is also 20.5 base doon. So, ibig sabihin, plus 5 is 10. Carry 1, so 1. The answer is what? The answer is 41. Madali lang, di ba? Kasi nga, pinag-plus ko lang si LS at saka ito, si SV or si VS. Nakuha? So, 20.5 plus 20.5 is 41. So, we're done with number 7. Let's now proceed para matapos agad tayo kay number 8. So, sa number 8, ang hinahanap natin is si angle na. Hindi na to side, hindi na to diagonal. Angle ELO. Nasaan niya si ELO? So, sundan natin. ELO. So, ibig sabihin, ito yung angle na yon, yung buong to. Kasi ELO. Di ba sabi ko sa inyo, pag ganyan magdodrawing kayo? ELO. So, ito siya, di ba? So, ibig sabihin, ito yung angle na yon. Ano daw kaya yung sukat niyan? So, I can say na ang sukat niyan agad-agad is 115 degrees. Ma'am, bakit po 115 degrees agad? Wala naman po kinompute. Kasi po, guys, kung mapapansin nyo, ka-opposite angle niya, sino? Si OVE. Ito, di ba? Ka-opposite niya to. Di ba? Si OVE. And sabi sa given, OVE daw is 115 degrees. Since ka-opposite niya to, kung ano ang sukat ng angle na ito, yun din ang sukat ni angle ELO. Kasi yun yung katapat niya. I just apply the property. So, dahil alam ko na yung mga property na opposite angles are congruent, I can say that they are equal. Nakuha, so 115 degrees din si angle ELO. So, sana malinaw. Let's now proceed with the next one. Ano naman daw ang sukat ni angle LOV? So, nasan siya? LOV. So, therefore, LOV. So, eto naman ang hinahanap natin. Now, paano ko malalaman yung sukat niyan? Simple lang. Dahil meron ka ng sukat dito na given, ano ang relationship ng dalawang angle na ito? They are what? They are consecutive angles, di ba? And sabi sa property, consecutive angles are supplementary. So, alam na alam niyo na to. When we say supplementary, pag pinag-plus nyo yung dalawang angle na yon, their sum is 180. So, since nawawala ito si angle LOV, so angle, nagagawa ko ng solution para alam nyo, nawawala si angle LOV, ito yun, di ba? Plus, ito, si angle OVE, ang given niya ay 115. Again, ito, si angle LOV plus si 115, alam nyo, pag pinag-plus ko yan, 180. So, ito yung magiging solution natin. So, dahil ang nawawala natin si angle LOV, imagine nyo na ito si X. So, therefore, ililipat ko si 115 dito. So, si angle LOV now is equal to 180 minus 115. And 180 minus 115 is 65 degrees. So, therefore, alam ko na ang sukat nito ay 65 degrees. And you can check naman po. So, kung 65 degrees ito, 65 plus 115, that is 180. And 180 is a supplementary angle. So, therefore, we are correct na 65 ang sukat ni angle LOV. Nakuha? So, ganun lang kasimple. So, I will erase this one na po ha. So, mag-proceed na tayo sa last number for this first activity. So, sabi dito, ang hinahanap ay si angle LEV. O, let's see kung nasan siya. LEV. So, eto po siya. So, even without computing, I know that the sukat nito is 65 degrees also. O, bakit ko nasabing 65 degrees din yan? Kasi po, ka-opposite naman ng angle na ito, ayun. And yun po ay 65 degrees. Opposite sila. So, they are congruent. They are equal. So, ibig sabihin, I can say that angle LEV or this angle is also 65 degrees. Nakuha? So, yan. Natapos na po natin. Diyan nagtatapos ang ating first activity. So, marami-rami pa dahil pinagsama-sama ko nga lahat ng inyong mga learning activity. So, para mabilis matapos, let's now start answering our next activity.
Okay, so next activity na tayo. So sabi naman dito sa ating next activity, solve for x in each parallelogram. Guys, hindi ko na nilagay kung anong learning activity number ano to ha, kasi nga ito ay pinagsama-sama ko lang mula sa iba't ibang mga learners packet. So maaaring iba-iba to sa inyo. Kaya po, hindi ko na lang nilagyan. So ito po yung mga given natin sa next activity, solve for x in each parallelogram. So therefore, ang pinapahanap lang in this activity is yung mga x. Wala pong pinapahanap na sukat ng mga sides or diagonals natin. So hindi ko na masyadong perfect in drawing kasi reference lang naman natin yan. So, ang importante, alam nyo that yung mga figure na yan is parallelogram. But alam nyo dapat na parallelogram yan para makagamit natin yung mga properties nila. Nakuha? So, let's now start answering your given number 1. So, sabi dito, ito yung reference figure natin, si STPO. Sabi dyan, measure daw ng angle S. So, ito yung given natin. Measure ni angle S ay 6x plus 15. At ang measure naman daw ni angle T. So, ito si angle T. Ito si angle T ay 9x plus 15. So, tingnan mabuti. What is the relationship between the two angles? They are what? So, they are magkatabi. At pag magkatabi po sila po ay supplementary, di ba? Consecutive angles po kasi ang tawag dyan. Kasi nga po sila yung magkatabi, di ba? So, dahil magkatabi, supplementary. So, pag sinabi nating supplementary, yung angle na ito plus yung angle na itich is equal to what? Is equal to 180. So, alam nyo na dapat yan ha. Pag magkatabi, ganito yung pattern. Pag magkatapat, ang pattern ay equal lang sila. Ha? O, yan. Dahil magkatabi, so sila po ay supplementary. Pag pinag-plus ko sila, 180. So, therefore, papag-plusin natin itong dalawang to. Angle S natin ay 6x plus 15. Plus, ang angle T natin ay 9x plus 15. So, ayan na. Pag pinag-plus ko sila, their sum is 180. So, meron na tayong na-form na equation. So, therefore, solve na natin ito. Nakuha? So, alam nyo na itong solving. Basic na sa inyo to. So, combine like term tayo. 6x plus 9x, that is 15x. Diba? Kasi 6 plus 9 is 15, just copy x. 15 plus 15, we have positive 30. And then is equal to 180. So, pinagsama-sama ko lang or inoperate ko lang yung like term. Next, may kasama pa si x na kailangan mawala. Nandito pa si positive 30. So, isama ko siya dun sa constant niya. So, magiging 15x na lang dito is equal to 180. Dahil positive 30, tatawid, negative 30 na po. And then operate. So, we have 15x is equal to 180 minus 30. That is 150. So, final answer na ba? May value na ba tayo ni x? Wala pa. May kasama pa si x na kailangan mawala. That is 15. So, I need to divide it by 15. Para makancel si 15 dito, matitira sino? Si x. Since we're solving for x, diba? So, 150 divided by 15, we all know that that is 10. So, therefore, may answer na tayo sa number 1 since ang hinahanap lang naman is si x. So, our answer sa number 1 is x is equal to 10. So, we're done with number 1 na agad, diba? So, let's now proceed with number 2. So, number 2 tayo. Tingnan natin yung given. So, sa number 2, ang given natin is si line segment US. So, nasan si line segment US? So, ito siya, diba? US. So, ibig sabihin, ito po yun. Yung ating kalahati ng ating diagonals, diba? And ano pa? Si SE. So, nasan si SE? So, from here, hanggang doon naman. So, ibig sabihin, ito po. Andilarm! Diyan na andilarm. Ito yung kapatid ko istorbo. Ayan. Huwag mo halangan yung araw. Dito ka. Ayan. Ayan. So, ito yung given natin at saka si SE. So, ibig sabihin, ano yung relationship ng dalawang yon? Dahil diagonal yan, ano ba yung nabanggit tungkol sa diagonal, sa property? Very good. That the diagonals of a parallelogram bisect each other. At pag sinabi natin they bisect each other, naghatian sila into two equal parts. So, therefore, ang ating magiging equation ay si US ay equal kay SE. So, therefore, US, which is 4x minus 7, ay equal dito kay SE na 19 naman. Nakuha? So, pag may equation na, we can easily solve for x. So, same process. Pag samasamahin natin lahat ng like term, so, matitira si 4x here is equal to 19. Since si negative 7 ay tatawid ng equal sign, so, ano mangyayari? Magiging positive 7 na po. So, we operate. So, we have 4x is equal to 19 plus 7, that is 26. Now, meron pa po bang kasama si x na kailangan mawala? Yes, si 4. So, therefore, we need to divide both side by 4 para makapag-cancellation tayo, matira si x dahil yun naman ang ating hinahanap. So, ibig sabihin, we need to divide na lang 26 by 4 to get the value of x. And 26 divided by 4 is equal to 6.5. Or pwede rin naman kayong gumamit ng fraction, that is 6.5. Nakuha? So, kung ano yung mas trip ng teacher nyo, yun ang sagot nyo. Nakuha? So, answer sa number 2, we have x is equal to 6.5. As simple as that. Madali lang, di ba? So, let's now proceed with number 3. So, number 3 natin, sakat sa lalamunan guys ha. So, number 3, the given is
PQ. So, eto si PQ. There. And si QR. So, nasa si QR? QR is here. QR. So, eto po. So, as you can see, same lang din po ng given sa number 2. The given is the diagonals. So, therefore, alam natin, sabi sa diagonals na, diagonals bisect each other. Therefore, I can say that PQ is equal to QR. So, from there, yun yung magiging aking equation. So, PQ, which is si 3x plus 3, ay equal sa QR, which is 4x minus 4. So, therefore, may equation na agad ako. I can now easily solve for x. So, si 3x ang ililipat ko dito. Explain ko ba ulit? Kasi mas malaki si 4x para hindi mag-negative. So, ibig sabihin, si 4x, mananatili dyan. Si positive 3x dahil tatawid, magiging negative 3x na po. Si positive 3, mananatili dyan, diba? Dahil hindi ko naman gagalawin. So, si negative 4, ang ililipat ko here. So, therefore, tatawid siya ng equal sign. From negative 4, siya po ay magiging positive 4 na din. Since wala naman siyang katabi, pwede nyo nang hindi ilagay na positive 4 nakuha. Now, let's operate. So, we have 4 plus 3, 7 is equal to, dito ko na pala lagay, bababaan ko, is equal to 4x minus 3x. 4 minus 3 is 1. And then copy x or simply 1x, and 1 times x is simply x. So therefore, ito na po agad yung value ng ating x sa number 3. Nakuha? So basic lang, di ba? So we're done with numbers 1, 2, and 3 in this activity, pero we're not done yet. Meron pa rin po yung kadugtong na numbers 4 and 5. So start na tayo sa numbers 4 and 5. Ayan, so start na tayo, continuation ng numbers 4 and 5 na tayo. So same activity, we need to solve for x in each parallelogram. So dito tayo sa number 4, the reference figure natin is this parallelogram. We have parallelogram cute, so C-U-T-E. So given daw that angle E, so ito po ang given natin, is 30x, and angle T, so ito sa angle T is 130x. So basta maniwala kayo kahit hindi ka panipaniwala, no? Kasi parang mas malaki ito kaysa doon, di ba? Pero yan yun yung given sa inyong mga learners packet. So ayan, so given daw na ito si 30x, ito si 130x, kahit hindi naman mukhang mas maliit talaga to. Sundan na lang din natin ha, basta yan na yun. Solve for x daw tayo. So ano kaya yung relationship between angle E and angle T natin? So sila po ay ano? Ayan, sila po ay magkatabi. So ibig sabihin, pag sinabi natin magkatabi, they are supplementary ulit. So, ibig sabihin, pag pinag-plus ko plus i-teach is equal to 180 degrees ulit. Diba? Yun yung meaning natin ng supplementary, magkatabi. So, therefore, angle E, which is 30x, plus angle T, which is 130x, pag pinag-plus ko daw yan, their sum is 180 since they are supplementary nga. So, ganun lang. Pag may equation na, solve na lang po tayo. So, we have 30 plus 130, we have 160x is equal to 180. So, may kasama pa si x na kailangan mawala. Si 160, so ibig sabihin, we need to divide both side by 160 to cancel. And then, this one, x na is equal to 180 divided by 160. You can use your calculator para hindi na kayo masyadong mahaba yung pagko-compute. The answer will be 1.125. Or pwede nyo rin naman i-round off 1.13. Depende sa trip nga ng inyong mga teacher, ha? So, eto na po yung answer natin sa number 4. So, madali lang, di ba? Kasi nga, alam natin that they are supplementary. Pag pinag-plus nyo sila, 180. So, ibig sabihin, nagpo-proceed na tayo sa pinaka-last number in this activity, number 5 na tayo. So, sa number 5, ang given natin is si angle S. So, eto si angle S and si angle A. So, eto si angle A. So, tingnan mabuti kung ano yung relationship between the two angles given. So, dahil sila ay magkatapat, sila ba ay supplementary? So, hindi po. So, pag sinabi nating magkatapat, they are opposite. And sabi sa property ng parallelogram, opposite angles are congruent. So, therefore, si angle S ay equal kay angle A. Unlike this one na pag pinag-plus 180, sila ay opposite, they are equal. So, therefore, angle S, which is 5x minus 9 ay equal kay angle A, which is 3x plus 11 naman. Nakuha, they are equal kasi they are opposite, ha. Tandaan yung mga properties. So from here, may equation na, solve for x na po tayo. So paulit-ulit lang tayo, lipat natin si 3x dito kasi combining like term. So 5x from positive 3x tatawid, magiging negative 3x is equal to, mananatili si 11, so positive pa rin. Si negative 9 ang ililipat ko dito, so from negative 9 tatawid, magiging positive 9. Nakuha? So 5x minus 3x is 2x. Dahil 5 minus 3 is 2, and then just copy x is equal to 11 plus 9. We have 20. So, may kasama pa si x na kailangan mawala, si 2. The operation between them is multiplication. Therefore, I will divide both side by
2. So cancel. So our x now is equal to 20 divided by 2 or simply 10. So therefore, ito na ang answer natin sa number 5 ng ating second activity. Yan. So ibig sabihin we're done sa ating second activity. Marami-rami pa dahil nga po pinagsama-sama ko yung mga learners activity ng iba't ibang learners packet. So para mabilis, mag-start na tayo agad-agad sa next activity. Okay, so next activity na tayo. So sabi dito, learning activity number 3 to dun sa ibang mga learners packet ha. Basta tingnan nyo na lang kung ito na po yung sa inyo. So sabi dito, given math is a parallelogram. So ito po yung ating magiging reference figure. Ito daw po ay parallelogram. So let's answer the missing part. So sabi dito, sa kay letter A muna tayo. Guys, yan po ay A to D ha, pero isa-isahin lang natin. Kay letter A lang muna tayo. So sabi dito, MATH or math is a rectangle. So ito daw po is a rectangle. Let's complete kung ano yung mga hinahanap dito. So sabi dito, empty daw. So nasa sa empty. So ito sa empty, diba? The diagonal. So kung ang haba daw ni empty ay 20 cm, gaano daw kahaba si HA? Again, si empty daw ay 20 cm. Gaano daw kahaba si HA? So my answer is also 20 cm. So paano ko nasabing 20 cm din si HA? Kasi po, the given is a parallelogram rectangle, right? And one of the property, pag sinabi nating rectangle, the diagonals of a rectangle are congruent. So therefore, if empty is 20 centimeters, I can say that HA is also 20 centimeters. By what property again? Yun nga po yung sinabing, the diagonals of a rectangle are congruent. When we say congruent, they are equal. Nakuha? So ibig sabihin, number 1, the answer is 20 centimeters also. Nakuha? So number 2 na tayo, madali lang naman, di ba? So MI. So natatandaan niyo tong symbol na to? Yung symbol na to ay congruent. When we say congruent in geometry, ibig sabihin nun ay equal. So ang hinahanap natin, saan daw congruent si MI? So si MI, sino yung kakongruent niya? Si TI, di ba? So ito yung kakongruent niya. Ba't ko nasabing congruent siya kay TI? Kasi sabi din sa property, di ba, that the diagonals bisect each other. So ibig sabihin, ang ka-equal nito ay ito. Silang dalawa yung magkasukat. Ma'am, bakit po TI? Hindi po ba pwedeng IT? Pwede rin naman. Nakuha. So si MI ay congruent kay TI. Silang dalawa yung equal. Nakuha kasi nga po, sila ay hinati ni HA into 2 congruent parts. Nakuha. So kay dito na tayo. So si HI naman daw. So ito si HI. Kanino naman daw siya congruent? So si HI ay congruent naman kay dito. Kay AI. Kay AI. Nakuha? So, yun. By applying, syempre, the property nga po. Paulit-ulit lang naman tayo. Sabi sa property, diagonals bisect each other. So, therefore, I can say na si HI ay equal or congruent kay AI. So, we're done na agad kay number 2. Mabilis lang, di ba? So, number 3 na po tayo. So, number 3, solving tayo. Sabi dito, if MI daw, kung MI daw ay 4x plus 12, so ito si MI, di ba? Kung ito daw ay 4x plus 12, ito, lalagyan ko ng tick para alam nyo na ito yung tinutukoy ha. Ito si MI. Ang TI daw ay 2x plus 48. So, ito naman si TI, right? Ito si MI, ito si TI. So, therefore, ang relationship nilang dalawa sa pagbubuo ng equation, they are what? Very good. They are equal kasi nga po, they are congruent, diba? Congruent ito dito. So, therefore, sa paggagawa ng equation, I can say that 4x plus 12, which is yung ating MI, ay equal kay TI, which is si 2x plus 48 naman. Kasi importanteng marunong kayo gumawa ng equation. Pag wala kayong equation, wala pong mangyayari sa inyo. Ha, kasi dyan tayo nagsisimula mag-solve. Nakuha? So, si MI ay equal kay TI. So, yan na po yung equation nyo. They are equal. Pag may equation na, solve lang for x. Dahil ang hinahanap natin ay si x, si MI, si TA, at si HA. So, solve for x muna tayo. So, combine like term, mananatili si 4x here. Si positive 2x, tatawid ko dahil ililipat ko doon sa kabila. Siya ay magiging negative 2x is equal to si 48 mananatili dito. So, mananatiling positive. Si positive 12, ang ililipat ko dito kay 48, tatawid ng equal sign. So, therefore, magiging negative 12 na po siya. So, 4x minus 2x, we have 2x, right? Kasi 4 minus 2 is 2, just copy x. Is equal to 48 divided by 12 is 36. So, yun na po ba yung value ni x? Hindi pa po. May kasama pa si x na kailangan mawala and that is 2, diba? So, ibig sabihin, I will divide both side by 2. So, cancel. Our value of x now is equal to 36 divided by 2 or simply 18. So, therefore, may value na tayo ni x. Nahanap na natin yung unang pinapahanap, the value of x. Nakuha? Now, next. Solve for ano naman daw next? Kay mi. So, mi natin, ang mi natin, base sa given ay 4x plus
12. So, makukuha na natin yung value niyan kasi may value na tayo ni x. Substitute lang natin. So, our x substitute is 18. Tama? 18 plus 12. Substitute lang ha. Is equal to. So, 4 times 18, we have 72. Tama? Plus 12. So, ibig sabihin, sukat ng MI natin is 72 plus 12 or simply 84. So, eto na po yung pangalawang hinahanap natin. Yung sukat ni MI. Nakuha? So, next. Next na tayo. Kay TA na tayo. Nasaan si TA? TA. O, siguro may mali dito guys. Ang TA po natin ay side. And kung mapapansin nyo, wala naman po tayong nabigay or na given na side. Puro diagonal. So, I think, hindi po yan TA. Siguro, ang hinahanap po dyan is yung ating TI siguro. So, palta natin to ha, hindi po yan TA, TI. Kasi nga po, wala naman pong given na mga side. Kay diagonals lang tayo. So, ibig sabihin, kung TI ang hinahanap natin, sabi sa given, TI is 2x plus 48. So, paltan lang natin again yung x. So, ang x natin ay 18 plus 48. So, solve 2 times 18, we have 2 times 18. 2 times 18 is 36 plus 48. And 36 plus 48 na yung ating TI. 36 plus 48 is 14 carry 1. We have 84. So, eto na po yung sagot natin sa TI. And as you can see, TI ay equal kay MI. Pareho silang 84 kasi nga po, sabi sa property, diagonals bisect each other. So, tama naman kung ano yung sukat nito, yun din po yung sukat nito. So, ibig sabihin sila ay both 84. Nakuha. Now, may hinahanap pa tayo. Si HA. So, eto si HA, di ba? So, ano daw yung sukat niyan? So, kung ang hinahanap ko si HA, kailangan alam nyo to. Diba? Kasi alam natin na si HA ay equal kay MT. Tama po ba? So, ibig sabihin, hanapin ko muna si MT. Alam ko na si MT ay may mga sukat na. Si MT, para makuha ko, pagplasing ko lang si MI. Tama po ba? Pagplasing ko lang si MI plus si TI. Again, para makuha ko si MT, pagplasing ko si MI plus TI. Para makuha ko yung kabuuan, right? Oh, meron na tayong given. Ang MI is 84. Ang TI is also 84. So, ibig sabihin, ang sukat ng ating MT ay 84 plus 84 or simply 168. Pero hindi po yan ang hinahanap. Ang hinahanap natin ay si HA. Pero bakit ko sinolve yan? Kasi nga po, alam ko na kung ano ang sukat ni MT, yun din ang sukat ni HA. Why? Kasi sabi sa rectangle, the diagonals are congruent. So therefore, kung ang MT ay 168, I can say that HA is also 168. So ibig sabihin, ito na po yung final answer natin sa number 3. So, nakuha na natin si X, si MI, si TI. Guys, ito sa inyong module, TA to ha, pero I think nagkamali lang yan kasi wala naman tayong given size. Puro diagonal. And finally, si HA. Nakuha. So, yan. Tapos na tayo sa ating next activity. Hindi pa pala tapos yan. Letter A pa lang yan. So, meron pa po tayong B, C, and D. So, without further ado, para matapos tayo agad, let's now start answering your letter B. Okay, so letter B na tayo. Kung sa letter A, given that mat daw is a rectangle. Sa letter B naman, yung ating mat daw, basta imagine niyo na yan daw ay rhombus. Kahit hindi siya mukhang rhombus, basta rhombus daw yan. Ha, para hindi na tayo mag-drawing na paulit-ulit. Kasi yan lang din naman yung nasa inyong mga learners. Packet, wala in-explain ko lang. Ayan. So, rhombus daw yan. So, sabi sa rhombus, number 1 na tayo. Magsagot na agad tayo. So, empty daw, empty. So, nasa si empty? So, ito si empty. Is, anong symbol yan? Yung parang pabaliktad na T. Yan. So, nabanggit ko yan dati, diba? Pag nakakita kayo ng ganyang symbol, ibig sabihin po niyan, perpendicular. Perpendicular. Pag sinabi nating perpendicular, siya po ay naka-form ng exactly 90 degrees. Right angle po. Nakuha? So, si empty daw ay perpendicular kanino? Kay HA. Bakit ko nasabing kay HA? Kasi diba, sabi sa property, okay, malilito, hindi yan rectangle, ha, rhombus yan. Sabi sa property ng rhombus, the diagonals are perpendicular. So, ibig sabihin, sige, drawing ko dito kunyari si rhombus, diba? Pag sinabi nating rhombus, ito yung dalawang diagonal, diba? They are perpendicular. Pag sinabi nating they are perpendicular, naka-form ng 90-degree angle. So, ito lang kasi yung ginamit ni book nyo na ni module nyo na reference, hindi na nag-drawing na panibago. Pero, rhombus nga po yung given. So, therefore, I can say na yung diagonal natin is perpendicular. So, si MT ay perpendicular kanino? Kay diagonal HA. Nakuha? So, yun na po yung sagot natin sa number 1. So, number 2 na tayo. Kung ang measure daw ni angle 1, nasa sa angle 1, eto ha, nilagyan ko ng ganon. Kung ang measure daw niyan ay 50 degrees, then ang measure daw ni angle M, so si angle M guys, yung kabuuan, diba? So yung 1 and 2 combine, yun sa angle M, right? So ano daw ang sukat ng kabuuang angle M? So ano kaya yung answer doon? So the answer is
100 degrees. O bakit naging 100 degrees, guys? What property, di ba sabi? Sa rhombus daw. Teka, drawing ko nga yung rhombus here. So, sabi sa rhombus, the diagonals bisect opposite angle. So, pag sinabi natin bisect opposite angle, nahati niya tong diagonal na ito, nahati niya tong angle na ito into 2 equal parts. So, kung ito ay 50, ito ay 50 din. Nakuha? Dito ang tinatanong, di ba, sabi 50 raw ito. So, alam nyo, ito ay 50 rin. Tama? Kasi nga po, bisect opposite angle. Kung 50 ito, 50 to, ang tinatanong is yung buong M. So, therefore, 50 plus 50, alam natin that ito ay 100. Nakuha? So, yun na po yung answer sa number 2. That measure of angle M is 100. By what property? So, alam natin when we say rhombus, the diagonals bisect opposite angle. So, therefore, nahati itong dalawang angle na to into 2 equal parts. So, therefore, kung 50 to, 50 rin to, at ang kabuuan nila is 100. Nakuha? So, ayan na yung number 2. Let's now proceed with number 3. So, si HA daw, nasan si HA? So, eto si HA. Binisect si angle what? Ano daw yung dalawang angle na bisect niya? So, sabi, si HA ay hinati sino? Si angle H, diba? At si angle A. Tama po ba? Si diagonal HA, sabi sa property when we say rhombus, the diagonals bisect opposite angle. So, dahil ito yung ating diagonal, nahati niya si A at nahati niya si H. So, therefore, bisect angle H and angle A. Nakuha? Again? Etong diagonal na to ay binisect yung opposite angle. So, ano yung dalawang angles na binisect nitong diagonal na to? Si angle H at si angle A. Nakuha? So, yun na po yung answer natin kay number 3. So, madali lang naman, di ba? Basta alam niyo yung mga property ni rhombus. So, mag-proceed na tayo kay number 4. So, sabi sa number 4, if measure daw ng angle A1, burahin ko to ha, itong mga to para hindi kayo malito. Nasaan sa angle 1? So, sa angle 1 ay ayun, di ba? Kung ang measure daw nito ay 3x. And measure of angle 2 is 2x plus 10. So, eto si angle 2, ang measure daw nito ay 2x plus 10. Now, find x, 1, 2, and angle M. Now, ang given is si itong angle 1 at si angle 2. Ano yung relationship nilang dalawa? Are they equal? Yes, equal sila. Dahil diba, sabi nga, the diagonal of a rhombus bisect opposite angle. So, etong diagonal na to, hinati niya si angle M into 2 equal angles. So, therefore, I can say that 3x or yung angle 1 natin ay equal kanino? Kay angle 2, which is si 2x plus 10. So, doon po manggagaling ang aking equation. Since alam ko na tong dalawang angle na to ay equal. Nakuha? So, pag may equation na, we can easily solve for x. So, combine like term tayo. So, dito si 3x. Isasama ko si 2x, tatawid ng equal sign from positive magiging negative 2x na is equal to 10. So, 3x minus 2x is just x is equal to 10. So, therefore, may value na tayo ni x, yung ating unang hinahanap. Find x. Nakuha? So, next, ano yung hinahanap natin? Si angle 1. So, alam natin from the given that angle 1 is equal to what? To 3x. Makakuha na natin yung value niyan dahil may value na tayo ni x. Just simply substitute. So, 3. Put a parenthesis ha pag magsasubstitute. So, ang x natin ay 10. So, ibig sabihin, ang sukat ng angle 1 natin is equal to 3 times 10 or simply 30 degrees kasi we're talking about angles. So, eto na yung sagot natin sa angle 1. That angle 1 is 30 degrees. So, angle 2 naman tayo. So, angle 2 is equal to, sabi sa given, measure of angle 2 is 2x plus 10. So, same process with this one. Substitute the value. So, 2 times our x is 10 plus 10. Is equal to 2 times 10 is 20 plus 10. So, our angle 2 now is equal to 20 plus 10 or simply 30 degrees also. Kung mapapansin nyo guys, equal si angle 1, 30 degrees kay angle 2, 30 degrees din. Kasi nga po guys, diba, they are equal kasi the diagonal bisect opposite angles. Nakuha? So, kailangan talaga equal po sila. So, we're done answering your angle number 2. So, last na tayo kay angle M. So, si angle M ay ito, yung kabuuan. So, ibig sabihin, ang angle M ay equal sa angle 1 plus angle 2. Tama ba ako? Pag pinag-plus ko sa angle 1 taka sa angle 2, makukuha ko yung kabuuang angle M, right? So, yun po ang ating magiging equation. So, angle M is equal to, what is the measure of angle 1? 30 degrees plus measure ng angle 2, also 30 degrees. So, therefore, our angle M now is equal to 30 plus 30, 60 degrees.
So, eto na po yung answer natin kay angle M. So, ibig sabihin, we're done answering letter B. Kung ang letter A ay rectangle, ang letter B naman daw ay rhombus. So, ibig sabihin, alam nyo na yung letter C. Diba? So, square na tayo. So, without further ado, let's start answering your letter C. Ayan, so letter C na tayo. So sabi sa letter C, syempre, math is a square. We're done with rectangle, we're done with rhombus. Letter C naman, we're talking about square naman. So therefore, ang gagamitin naman natin na properties ay yung sa square. Just imagine this figure is a square, ha? Kasi nga po, same figure lang yung ginamit doon sa tatlo. Nakuha? So sabi dito, empty. So, eto si empty. So, same lang din. Anong figure nga ulit ito? Ito ay perpendicular. So, si empty daw ay perpendicular kanino? So, katulad sa rhombus, di ba? Property ng rhombus, the diagonals are perpendicular. So, si diagonal empty ay perpendicular kay diagonal edge A. So, hindi lang halata dyan sa figure na yan kasi nga po parang rectangle yan. Pero sa square, they are perpendicular. So, again, si empty ay perpendicular kay HA kasi the diagonals of a square nga pala tayo, of a square are perpendicular with one another. Nakuha? So, dito naman tayo. So, si MI daw. Si MI, kanina siya congruent. Congruent to, di ba? Pag sinabi natin congruent, kanino daw siya equal. So, si MI ay equal dito kay PI. So, alam nyo na yan dahil the diagonals bisect each other. So, ibig sabihin ito ay equal dito. At si HI naman daw, kanino siya equal? Dito naman, kay AI. Nakuha? Alam na nyo na yan dahil paulit-ulit lang naman halos yung mga properties natin. So, number 2 na tayo. So, sa empty daw. Si empty, kanino daw siya congruent or kanino daw siya kay equal? Siyempre, dito rin kay HA. Again, si empty, yung diagonal empty natin, equal yung haba niya kay diagonal HA. Yan, tapos na agad yung numbers 1 and 2. Madali lang naman kasi yan kasi nga properties lang. So, number 3 na tayo. Solving po ulit. So, sabi dito, if yung MH daw. So, ang pinag-uusapan natin ngayon guys, unlike the other 2 na nauna, is tungkol sa mga diagonals and angle. Dito naman ay ano? Side. So, yung sukat daw ni MH, so lagyan ko ng tick ha para alam yung ito yung hinahanap natin this time. Oh, ang sukat daw ng side MH ay ano? 3x minus 19. Ang sukat naman daw ni HT ay x minus 3. So, ito daw ay x minus 3. Find x. Oh, guys, sulat ko nga dito. Mag-drawing ako ng square kasi dito hindi masyado makita eh. Sulat ako ng square dito ha. Si MATH. So, si MH daw ay 3x minus 19. Si HT daw ay x minus 3. So, ano yung magiging equation ko dyan? So, I can say that 3x minus 19 is equal to h minus 3. Paano ko nasabing equal to dito? Kasi diba guys, kung ito yung ginamit ko, baka sabihin nyo, ma'am, hindi naman siya equal kahaba-haba nito. Kasi nga po rectangle tong ginamit dito. Pero sabi, dito daw sa letter C, math is a square. Kaya po nag-drawing ako dito, ha? So, I can say daw na si MH ito ay equal kay HT ito. Bakit? By what property ng square? Ayan. Kasi alam natin that ang square, all sides are what? All sides are equal, di ba? Kung ano ang sukat nito, sukat ng lahat. So, kung ito ay 10 cm, lahat yan ay 10 cm. So, therefore, kung anong sukat ni MH, equal siya sa sukat ni HT. Nakuha. So, from there, yun yung aking magiging equation that this side is equal to this side. Ha, dito kasi hindi masyadong makita kasi nga pangit yung drawing rectangle. Nakuha. So, yun na po. Dahil may equation na, burahin ko na to, we can solve na for the missing parts. Una is si x. So, combine like term tayo, lipat ko si x doon. So, magiging 3x. From positive x, tatawid, magiging negative x is equal to, si negative 3, mananatiling negative 3 dahil hindi naman siya gagalawin. Guys, ulitin ko ha, kung ano yung nasa kaliwa sa kanya yon, ha? So, si negative 19, lipat ko dito dahil tatawid, magiging positive 19. Natandaan nyo pa sana ha, yung mga rules sa mga sign na yan. So, 3x minus 1x, may invisible 1 yan dyan, ay 2x is equal to, so papaalala ko yung kanta, di ba? Ang kanta na tinuro ko sa inyo, yung row, your boat ay tungkol sa addition and subtraction, di ba? So sabi sa kanta, same sign, add and keep, different sign, subtract. Since different sign to, isang negative, isang positive, we subtract. And sabi sa kanta, different sign, subtract, get the sign of the higher number. So, since mas malaki si 19, kukunin daw natin yung sign niya which is positive. So, si 16 ay positive or pwede nyo nang hindi ilagay. Nakuha. So, doon ang galing si positive, 16. May kasama pa si x na kailangan mawala? Yes, si 2. So, therefore, I will divide both side by 2. So, cancel. Our x now is equal to 16 divided by 2 or simply 8. So, may sagot na tayo sa unang pinapahanap. Sabi, find x. And my answer, x is equal to 8. Nakuha? So, let's start answering yung iba pang nawawala. Hinahanap si MH. So, MH tuloy, Bisaya na. So, MH is equal to
3x minus 19. So, palitan lang natin yung x katulad ng mga ginawa natin kanina. So, ang x natin ay 8 minus 19. So, 3 times 8 is 24 minus 19. So, therefore, our side MH is equal to 24 minus 19 is 5. So, therefore, ang sukat or ang haba ni line segment MH or ni side MH ay 5. So, nakuha na rin natin to. Let's proceed with the last one, si HT. So, base sa given, ang HT raw natin ay x minus 3. And our x is 8. So, 8 minus 3. So, our HT now is 8 minus 3 or simply 5. So, therefore, magkasing haba lang si MH at saka si HT. Guys, huwag nyong pansinin to ha. Sabi nga ang mat ay square. So, di ba nag-drawing ako kanina? So, eto si mat. Magkasing haba daw si MH ay 5, si HT ay 5 din. Tama naman kasi nga po ang given is a square. And when we say square, all sides are congruent, all sides are equal. Nakuha? So ayan, natapos na natin itong video ni Teacher Camille na ito. Actually guys, may letter dito. Kaso kayo na lang kasi madali lang naman yung letter D. Diagram lang yon kung ano daw dun sa dalawang yon. And meron din itong kasamang true or false. Hindi ko na rin sinama kasi meron na rin po ako nagawang video na may true or false. Tignan nyo na lang dun kung kapareho po. So ang pinakita ko lang ngayon is yung mga pinagsama-samang learning activities nyo na wala dun sa mga previous kong video. Nakuha? So again, etong video na to ay pinagsama-samang learning activities ng iba't ibang learners packet. Ha, kaya medyo mahaba at saka po iba-iba rin po siya. Tignan nyo na lang dyan kung nasan dyan yung sa inyo. Nakuha? So, ibig sabihin, dito na po tatapusin ni Teacher Camille etong video na to. Medyo mahaba po, pero sana ay nakatulong. So, guys, kung nakatulong sa inyo tong video na to, huwag kalimutan i-like. So, mag-comment kung meron kayong mga questions pa. And syempre, kung iba pa rin to sa inyo, sige, PM nyo pa rin po ako. And syempre, kung nakatulong sa inyo, huwag nyo ipagdamot sa inyong mga classmates. I-share nyo po ito sa kanila para po mapanood din nila and makapagsagot din po sila ng kanilang mga learning activity. And syempre, kung bago ka pa lang ulit sa channel ni Teacher Camille, don't forget to subscribe. So para po pag may bagong upload si Teacher Camille na video ay ma-notify kayo. And syempre malaking tulong na rin po ito para sa akin. So maraming salamat again. So this is Teacher Camille saying goodbye!